Kisay daw ining babayeng ini. Excuse me. Ay, Marla tabi. Ay, si Georgia. Kumusta na? Ay, Georgia. Ay, nagpaparagayong kangunyan. Ay, siyempre. Halo yun bagang panahon dahil lamang kita nagkahilingan. Saan ka para dumang? Ay, para daw makata. Nagparatrabaho ako. Ay, nagparatrabaho ka? Iyo. Ano, kumusta na? May agum ka na lamang ngunyan. Ay, dahil pa lamang. Jesus, baan lamang ko? Jesus! Talaga? Kundi. Dahil nga na nagpara ko niya sa iyo. Tamay na ilang ako. May bit ka na bagang tig. Si Bet, di ka kayo ito? Taara mo, si Bet kaya baga. Mapakasal na ko ito sa iba. Batak verso na daw ko ikabaga. Ay, kanigo ang... Iya baga, sa trino tayo. Para dardugkol mo ako. Ay, Jesus! Amo niya ka kan mga pigudugkol. Yes! Ano daw kun? Harumalon ta kanigi sa dalan. Dahil mo digdi doon kita sa tago-tago. Umatago man kita. Nga ano? Pasahin ka ta. Nagbaka sakali nga na ako. Tabaka lamang mailing kumananggat ikaw. Kanigo ang... Ako talagang pigdagbo mo ako umahiling. Iyo, tanya ko. Kumusta ko ta ikata? Ito nga, si Bet, gari ako na nagsisilos ako duman. Ako nagsilos ka naman. Ako na ba kapag silos? Taara mo, pwede ko mo na pagbangaon ang pagkamuot ko. Ay. Para sa imo, budak kibet. Abo ko daw kang banga-banga. Awa ko kang banga-banga. Muya mo bilog. Ikaw man daw kang kibanga. Ay, gusto ko talaga bilog. Ay, kanigo. Ay, sus, talaga maulag mo. Ara mo kaya, dipicil ang pagpili. Ano? Bata, Isisi ka talaga. pag nahiling ta kapati o Georgia, Ay, siyempre. ano daw ang kaugmahan ang sa kong namamatian? Ay, kanigo. At nga ni talaga. Kanigo. Alo, yung pirang bulan na, 5 bulan garaw na kita nagtuparan. Bata dahil ka lamang man nagre-reply sa mga chat ko. Nya ko baka may agum na ini. Dahil man nga ako nagpara-reply sa imo ta. Oo, tong bet na ito. Oh. What? Nagkaparasailos ako duman. Apik imunan mo man talaga. Siyempre. Sa'yo ka nga di ka tulog trabaho? Diyan sa naman baga sa gilid-gilid. Ako sa gilid-gilid. Oo. Restaurant baga. Ako sa restaurant. Mm-hmm. Ano ka naman, nagsiserve ka? Parakakan. Ako para kakan. Ay, kaya pala na chabi-chabi kang niya. Hindi balita. Pero type ko ang mga chabi. Magayuno na. Hindi Kunya no. balita. Nagbubutog man sa sako. Kanigo ang... Oo. Ay, iso. Ang apod ba kanso? Ano takumbo. Takumbo. Jesus, Diyos ko lang. Yan. O duman kita, madaming kita o duman. Sain. O duman sa tagbuan, minibipid na kita duman. Jesus. Baka maaling kita dyan. Dahil man, taram Wala, ka doon kita sa tag. may underground itong tambayan. Dahil man aram ni Ito? Bet. Oh, may underground. Kubo-kubo sa na ito pagdilingon. Pero ang irarom ka ito. Yaon duman ang kwarto. May CR, kumpleto. Wow. May elevator pa. Yan o. Marin na. Oh, paano ka? Pwede man muna kami ni Georgia. Bet, pasensya ka na sa kuya ko nang si Georgia. Diyos ko, Lord. Excited.